This is marshmallows. This is marshmallows. Wait lang. Wait lang po. Ayan! Ganito dapat mami, oh. Oy. Oh, tingnan mo, marshmallow. Nasa hospital si Mang Helen, ano natin Mang Helen. Hindi ko siya nabalik tayo. Ito po, marshmallows. Pag-uwi ka magkakain lang sa COVID. May mga kaya na di marin nakakabili ito ng kuwan. Kaya kapag naman natin. Ano ba yung magagawin? Ano yung bagay na ano yung bagay na pinayos? Ang mga naman. Hindi ko manggit kay Simon. Tata, yung marshmallow ko. Mamaya, tingnan mo yung marshmallow ko. Wala mo nag-isip, may trabaho ito. Tapulangi. Tapulangi sa trabaho. Dapat dito ko siguro. Siguro yung pagbuno mo, kaya hindi ko na siya. Dapat dito mo naging kayo. Wala kang nag-aaral dito mo kuma. Kung may dilis, sabi ko sa inyo. Talikod sa Milikos, basta talikod sa Milikos. So malik pa ni Milikos, meron magkasulod dito, tapos balik pa wala. Parang sa isang kalsada na raran. At sa ulo ng Malikos sa kalsada. May siyempre, nag-40 salamin. Salamin ang sa harap. Alam mo, nagtrabaho mo. Ako, okay, lolo nila nagtrabaho sa imo. Si Kevin, nakubre. Yan nagtrabaho sa takikin siya ng IDS. So, ang bibigyan niyo kuwan. Discount sa bibigyan. Ay, salamat. Nakakita ko ngayon kung natin. Mura. Mami, yung marshmallow ko. Wait lang. Pansin mo. Tubig. Tubig, ma'am. Oh. Ubus lang. Dapat ganyan, ipupus din siguro yung kabot. Ipong ganyan para madali. Ipahilap ko yung ganyan. Idulog siguro yung kabot para kuman. Tambalik, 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 tambalik. Ito po guys, so ito. Ito po guys. So ito po yung tae. Melody, what's this? Okay, Melody.
Hindi mo na. Tapos ano naman? Hindi pa. Dalian mo ako.